Siyempre, ang inyong Maestro Waray ay tumutulong din po para naman hindi ninyo masabi na sabihin ninyo na nagbablog lang ako, nagbibideo lang ako, naghinadong lang ako, samantala yung aking mga magulang silang nag-uubak sa pagpintura dito. Welcome back mga katapsoy, and for today's video. Today po ay, ngayon po ay holiday, pero kahit holiday, nandito po kami ngayon sa school. Ayan ayan po yung mga magulang, yung mga magmarang magulang ng grade 5. Sila po ngayon ay nagpipintura dito sa aking classroom. Hoy, wag kagad mag-react. Wag kang mapaabat na kung mamara ka na, wag kang mapaabat. Kung hindi pa, edi mas mabuti. Ayan nagpipintura kami dito sa classroom dahil for today's video, holiday po at ayun yung nang-ulik ba doon ng ng structure. Yan po si Baus. Ayan. Si Sabaw. Shoutout sa'yo. So, yung aking mga estudyante na 15, ito lang po sila yung nagpinta sakit. Yung iba baka bukas. At ayun na nga mga kachapsoy, nandito po kami ngayon sa Magsaysay Elementary School, Barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar, kung saan po ako nagtuturo. Yes, you broke it down you. At ayun napakaganda po ng aming school ground at pati na rin po yung aming paaralan. Ayan so nandito po yung aking ilang mga mag-aaral at syempre yung mga magulang nasa loob po. Ito po dito yung kabuuang school ng aming school. Ano ba yan? Puro lang school. Ayan, ang ganda guys tingnan ninyo, napakaganda po ng aming paaralan. Bagaman simple po, kulang po sa kagamitan dahil maliit lang po ito na paaralan, pero napakaganda po at malinis po. Ayan, mega love shoutout po sa aming school head at sa lahat po ng mga teachers ng Magsaysay Elementary School. Pero syempre, mega love shoutout din po sa lahat po ng mga magulang ng aming mga mag-aaral at pati na rin po sa barangay local government unit ng aming barangay. Ayan, mega love shoutout po sa inyong walang sawang suporta sa aming paaralan. At ayan yung aking mga estudyante tumutulong na sila sa lilinis at syempre ang inyong Maestro Waray ay tumutulong din po para naman hindi ninyo masabi na sabihin ninyo na nagbablog lang ako, nagbibideo lang ako, naghinadong lang ako, samantala yung aking mga magulang silang nag-uubak sa pagpintura dito. At ayan, baka sabihin na naman ng isa kong basher dyan, uy, may basher na. Dagdagan mo naman yung basher ko. Ano ba yan? Isa lang? Ba't isa lang? Baka sabihin na naman po dyan ng isang basher ko dyan na kalahati na ng taon, bakit ngayon palang nagpipintura? Hindi kung gusto mong paragi kami nagpipintura, edi magdonar ka. Donarin mo kami. Yan lang yung dapat gawin. Hindi yung bashing kayo dyan. Pero syempre wala tayong basher, di ba? Hindi pa naman tayo sikat, kaya joke lang po yun. Ayan, nagpipintura pa lang po kami dahil syempre nakakabili pa lang kami ng pintura dahil mahal din po yung pintura at hindi naman talaga kakayanin ng school funds na mabili lahat ng mga pangailangan ng bawat isa ng school. So ngayon kapag nagkakataon na mayroon po tayong chance na makabili ng mga ganiri, ayan pintura, so nakabili po tayo at sa tulong po ng mga magulang, sila po ay nagtulong-tulong po sa pagpipintura dito. Syempre kasama ang inyong Maestro Waray. At yung ibang hindi nagpintura ngayon, piho, bukas sila magpipintura dahil hindi po ito matitibal ng mga magulang na nandito ngayon. Kaya mega love shoutout po sa lahat po ng mga magulang na nandito tumutulong po sa pagpipintura. Ayan, kay Bernadette Servito, mega love shoutout. Kay Generosa Baluyot, mega love shoutout. Kay Sabaw, mega love shoutout. Anthony Sabaw Pinka, ayan, mega love shoutout sa'yo. Sorry, nakakalimutan ko na yung pangalan. Ang inaalala ko lang sa pangalan mo yung Sabaw Mahilig ka kasi sa sabaw. Pero syempre, charing lang po yun. Baka next time hindi na magpinta kasi yan ako. Oy, wag naman. Mabait po yan na bata. Ayan, mega love shoutout po. Pati syempre, kay Ate Lizel Poblete, mega love shoutout po. Pati sa aking mga estudyante na kahit holiday po, ayan, nandito po sila ngayon. At syempre, sa lahat po ng mga magulang na sigurado akong, yung hindi nakapunta dito ngayon, sigurado akong pupunta yan dito bukas para ipagpatuloy yung nasimulan ng adikain ng aming samahan. Charing. May adikain talaga. Pero mega love shoutout po sa mga magulang ko sa grade 5 na mababait po. Ayan, thank you so much po sa suporta. Sandali ha, tumahimik yung mga magulang dito, hindi na sigurong tatrabaho. Nako, sinabi ko na nagchichismis. Hoy mamay, ay kay pagtakas, di ka pa umandi di mamintar. Ang labahan.
At ayan, mga kachapsoy, na dito na nga sa labas yung mga magulang na nagpipintura. Kaya sigurado akong bukas, tapos na po yan mga kachapsoy. Syempre, Miguel love shoutout, maraming salamat sa inyo. At ito po dito yung napakaganda naming school ground ng Magsaysay Elementary School. Ayan o. Oh, ayan, may banderitas pa yan. Patron na yan. Fiesta na yan. Oh, fiesta yung pig ng aming school. Napakaganda po. At syempre, ito po dito yung napakaganda naming covered walk. Ayan o. Baktasin natin, oh. Tara, samahan ninyo ako sa pagbabaktas. Napakaganda po dito talaga, grabe guys. Hindi po sa pagmamalaki dahil taga rito po ako mismo, pero napakaganda po ng aming school. Bagaman simple po, kulang pa po sa kagamitan dahil maliit lang po to na school. Pero pinagsisikapan po namin sa panguna po naming school head na kahit pa paano ay magawa po yung mga projects, ma-realize po yung mga projects. Sa panguna po ng aming masigasig na school head, ayan, mega love shoutout po kay Sir Chilito Yu. At syempre sa pinagsamang puwersa ng mga magulang, ng komunidad, ng barangay officials at ng paaralan. Kaya po ganito po kaaliwalas at syempre ganito po kaganda yung aming paaralan, ang pinakamamahal naming Magsaysay Elementary School. Trivia po tayo mga kachapsoy, dito po nag-aral ng elementary ang inyong Maestro Waray. Kaya naman po isa po ako sa tunay po na nagmamahal sa aming pinakamamahal na paaralan, ang Magsaysay Elementary School. Ayan mga guys, nandito yung aking tita. Siya po yung isa sa may-ari ng school. May ka pa. At ayun naman yung mga tauhan niya. Papay, overtime ka na daw. Ayan si Papay Sunny, mega love shoutout. Siya po yung aide ng aming school. Siya po ang nagpapanatili ng kalinisan at kaayusan ng aming paaralan. Nako mga kachapso, yes you, break it down you. Baka sabihin ng aking asawa na nagbablog lang ako dito. Ayan o, sinugod na nila ako. Bom! Ha! At ayan, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes you, break it down you. Hanggang sa susunod na vlog.